DYNA Tolentino. So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano mag-upload ng video sa YouTube. Yun po kasi may mga tamang paraan kung paano po tayo mag-upload ng video sa YouTube. Kailangan po meron tayo dun tamang paglalagay ng title, description, ng tags, mga video elements, then visibility. So, may ginawa pa akong video doon, panoorin nyo po kung paano ba mag-upload ng tama video sa YouTube. So, please watch this video and so, like nyo na rin po, then comment, share, and subscribe nyo po ako sa channel ko, DYNA Tolentino. So, thank you po. Panoorin nyo po itong video po. Turo ko po sa inyo kung paano mag-upload ng video sa YouTube. Ito po yung gagawin. Punta po tayo dito kay Chrome. Click po natin si Chrome. Then makakakita po tayo dito ng YouTube Home. Tap po natin yan. Then makakakita po tayo dito ng tinatawag na ito po, i-click po natin yan. Click. Makikita po natin ito sa desktop site. I-click po natin ito sa desktop site. I-check natin yung box check. So may check na po siya, diba? Para magbuka po siyang computer. Kapag nandito na po tayo, i-click po natin itong icon channel ko. Click. So, nandito na po tayo kay YouTube Studio. I-click po natin sa YouTube Studio para makapasok tayo dun. Yan po si YouTube Studio. Click natin. Kung nandito na po tayo kay YouTube Studio, i-click po natin ito. Si Upload Sign. Click. Then dito po tayo tataglayin. Click po natin yung si Select Files. Then makakita po tayo dito ng Files. Ito po si Files. Click din natin yan si Files. Click po si Files. Ito si Files. So, nandito na po tayo. Ipili po tayo ng ating i-upload dito sa ating mga videos na ginawa. Ipili po tayo. Ito po yung aking i-upload. So, green subscribe button. I-upload nyo po yung mga ginawa nyong video. So, ganun po yung tamang paraan pag mag-upload tayo ng video. So, ito po meron po kayo dito makikita. Ito yung details. Ito po yung details. Ibig sabihin niya, yung title. So, yung i-upload ko po ay green screen subscription. Green screen subscription. Non-copyright. So, yun po yung sa title.
Tapos, punta naman po tayo dito sa tinatawag na description. Ito po yung description. Meron na po ako dito naka-default na settings na nakasulat po dito talaga. Naka-default na po siya dyan. Dadagdagan ko na lang po yan ng pwede kong isulat. So, yan po. Ito. Idadagdag ko na lang po dyan ay yung green screen subscription. Pwede nyo bumurahin, pwede kayo magdagdag ng sasabihin nyo green screen subscription. So, tapos dagdagan nyo na lang yan. Dahil madami naman po yan, 100 characters. So, ito po sinample ko lang po sa inyo. So, dito na po tayo. Thumbnail po. Pipili tayo ng ginawa natin thumbnail. So, ito po yung ginawa kong thumbnail. Paano mag-upload ng video sa YouTube lamang paraan. So, dito po lagay natin yung thumbnail. Then, meron na po tayong thumbnail. Ilagay po natin to sa playlist. Yung tutorials video. Yan. Then, itag po natin. Tapos, ito po yung regardless of your location, library ko to comply with children and privacy protection and visual quality. Video term what's contents made for kids. So, hindi naman po to made for kids. So, ilagay natin no. Then, itong age restriction, huwag po natin galawin yan. Dito na po tayo sa tags. Dito po tayo sa tags. Maglalagay po tayo dito ng tags. Ito po yung tags. So, ano po yung title, yun din po yung tags. Yun po yung tags. Pwede nyo pong damihan, isulat din yung tags. So, ganun lang po kadali ang mag-upload sa video. So, nandito na po tayo kay dito po tayo sa license types distribution. Kailangan po naka-standard YouTube license po tayo para makaka-copyright natin yung pwedeng gumawa sa ating video. Copyright po natin yan. At isa pa po, kailangan din ay pag ginamit yung Creative Commons attribution, ibig sabihin pumapayag kayong i-reuse or i-content yung inyong video. So kailangan dito tayo sa standard YouTube license. Yun ang gagamitin natin. Tapos may allow embedding to publish to subscription feed the notified subscriber. Then, how to style. So, dito po yung pinili ko. Ngayon, pipili po kayo dito. Marami kayong mapipili kung saan po ba naangkop ang inyong ginagawang video. So, yung sa akin, napili ko is use how to style. Yun po. Tapos yung comment, pwede nyo po din kayo mamili ng mga comment kung allow
allow all comments, i-allow nyo po. So ito naman, hold potentially inappropriate comments for review. So yun po yung napili ko. Then show how many viewers like this video. So yun po. Pagkatapos po natin dyan, dito po tayo pupunta kay video elements. Ito po si video elements. Oh. Yan. Kay video elements po tayo. Meron po dito nakalagay na dice card and screen allow viewers related videos website. Okay. Tingnan muna natin. So dito muna tayo kay kay add screen. So magsasuggest tayo ng video. So ito po isasuggest kong video. Ayan. Ngayon po meron siyang oras. So i-save po natin yan. Save. Yan. Okay na po, na-save na po natin. Then, tapos po nandito po tayo sa visibility. Sa visibility, makakita po tayo dyan. Make your video unlisted or private. Only people who choose to watch video. Anyone with video link can watch your video. Everyone can watch your video. So, dito po tayo kay unlisted. Unlisted muna natin para makita natin kung may copyright tayo. Then, ito po yung schedule. Pwede nyo po siyang i-schedule. Kung anong date kayo pwede nyo po i-schedule. Pwede rin naman po hindi. So, kung gusto nyo po mag-schedule, pwede nyo pong gawin. Kung hindi naman, pwede rin naman pong hindi kayo mag-schedule. Pero maganda rin po yung nag-schedule kayo para makita nyo po kung mayroong copyright yung inyong ginawang video. So, yun lang. So, ganun kadali lang po ang mag-upload ng video sa YouTube. Pag nakita natin yan, meron po tayong makikita dito sa babang schedule. So, sa akin po, hindi naman natin siya i-schedule. I-upload na rin natin siya ngayon. So, ang gagawin po natin ay ano bang date ngayon? February 13. So, February 13. I-upload ko na rin po siya ngayon, February 13. February 13. February 13. I-upload ko na rin siya ngayon 10 a.m. So yun, then makakita tayo dito ng schedule. Click po natin yan sa schedule. Click natin. Ito po si schedule yan. Ito po si schedule. Yan, naklik na po natin. So, yan o, naka-close schedule po. So, i-close na natin. So, yan na po ang ating subscribe button na nasa ano na po siya. Naka-schedule na po siya.
nandito na po siya. So, ganun lang po kadali ang mag-upload ng video. So, kung may natutunan po kayo, i-like, comment, and share nyo po yan. I-subscribe nyo na rin po ako sa aking channel. Thank you. And huwag nyo rin po palang kalimutan i-hit yung bell for update video. I-hit nyo po yung bell ko para kapag po may bago po pong mga video, mga notification po kayo kung mga upload ng video. Nag-upload po ako ng lagi ng video, kaya i-ring bell nyo lang po yung aking notification bell pagkatapos po mag-subscribe. Thank you po and God bless mo.